Walang tao. Shout out sa 1 million. Sino man 1 million dyan? Update lang ako ano kaya nangyayari sa YouTube ko. Talagang wala talaga dito. Wala talagang viewers. Viewers! Facebook, YouTube. Asan ka na YouTube? Salamat sa mga dumadaan dyan. Thank you. Salamat din sa mga dumalaya. Thank you. Sa mga silip. Shout out. Ay, Diyos ko. Wala talaga. Wala talagang tao sa akin. Zero na yata ang tao dito. Wala talaga. Walang tao. Walang tao. Lumalaya sila. Walang tao. Lumalayas ang mga tao. Lumalayas ang mga tao. Wala talagang tao. Lumalayas ang mga tao.
Yamak ko. Shout out sa 00. Ano talaga? Nakatago talaga sa akin. Hmm? Hello my friend, live. Hello. Hello Philip ka. Hello Hmm. Hello Hello po Kain po tayo Pasaya mo lang. Hello po Pasaya mo Wala talaga. Walang tao. 9 minutes na. Bakit? Hmm? Ubus na? Ubus na yung biscuit mo? Ubus na? Wala talaga 0 ang talaga nanonood sa akin. Zero. Ito nga! Ito! Wala talaga.